Hey yo, what's up? My name is Darrell at ito ang BakasyunNiJuan at nandito tayo ngayon sa Bonifacio Shrine para ipakita sa inyo kung ano ba yung latest update dito. At makikita nga natin dito sa harap ng Bonifacio Shrine ay may nakalagay na kulay green na harang sa harap. At ito yung makikita natin na pagbabago dito. Ano nga ba ang dahilan bakit meron ditong kulay green na harang? So ang plano ni Mayor Isko Moreno dito sa harap ng Bonifacio Shrine ay lagyan ng dancing fountain ang harap. That's why may makikita tayo dito na butas-butas at ito yung pinakang harap ng Bonifacio Shrine. At yan yung isa sa pinaka magandang hakbang na gagawin dito sa shrine para lalong mas mapaganda ang park na ito at lalong mas maging kaaya-aya. At ito ay kaalinsabay sa ginagawang pagpapaganda ng buong Manila, especially the Lawton area kasama ang City Hall. At mas lalong lulutang ang ganda dito ng parke kapag natapos na ang dancing fountain na ito. At yan ang latest update dito sa Bonifacio Shrine. And if nagustuhan nyo ang video na ito, click subscribe button at i-click nyo na rin ang notification bell para sa mga ganap ni Juan. I got this picture in my closet. It's gathering dust right now, and the edges have been folded once or twice. It doesn't look the same no more, 'cause the sun has made it pale. I used to have it hanging on my wall some time ago. Picture of you. You're standing by that window, playing your guitar. And if I close my eyes, I can almost hear your song. A picture of you. And I remember every day that I spent with you, the look you had upon. At kung nagustuhan nyo ang video na to, click subscribe button at click nyo na rin ang notification bell para sa mga ganap ni Juan. Again, my name is Darrell and see you sa next vlog ko. Bye-bye!